pag-ibig, kahit may pandemic, gagawin ang lahat. Mapadama lang ang kanilang pagmamahal. Marami naman ang kinilig nung itinampok natin ang paghahanap sa TikTok ng dalagang si Yen sa kanyang childhood best friend na si Kenneth. Araw-araw po siya pupunta sa bahay tapos naglalaro po kami. Na-curious din po ako kung sana siya. Dati-rati sabay pa nating pinangarap ang lahat. Umaawit pa sa hangin at amoy araw ang balat. Naaalala ko pa noon nag-aagawan ng Nintendo. Kay sarap namang mabalikan ang ating kwento. Bigyan mo si Kenneth ng isa, oh, bigyan mo si Kenneth. Bigyan mo chocolate, tali. Madamot po ako sa kanya noon. Meron akong chocolate tapos sabi ni Papa, bigyan ko siya. Pero hindi ko siya binigyan. Ang best friend niyang si Kenneth, natagpuan ang aming team sa Quezon, sa Palawan. May nakakalaro isang batang mukhang Dora na siponin. Tuwing naiisip ko na may nangakaway sa akin, parang naisip ko na same sila ng dati kong kalaro. Nakapangiti ako. Eh, nakita ko yung picture naming dalawa ng childhood friend ko. Hindi ko muna siya minessage. Nahihiya lang po ako. Kasi iba na siya ngayon. Dati, sipunin lang siya. Ngayon, maganda na siya. Naaalangan din daw siya sa ibang mga nagpapakilalang sila ang dating kalaro ni Yen. Nahihiya ako kasi may mga itsura sila. Malalaking katawan, mapuputi. Tapos ako ganito lang. Sure na ako walang laban. Hanggang ang mag-childhood bestie muling nagkita. Kay sarap namang mabalikan ng alaala. Walang nahiya ako. Wala, ay, nablash na ako. At ako ang iyong hari. Ako yung prinsesa. Sagip mo palagi. Ngunit ngayon marami nang nabagot nangyari. Oh my God. Basta. Nak mo sabi. Para sa'yo. Thank you. Yan, para sa'yo dati. Diba ako pinipigyan? Yan, ako lang nagbigay sa'yo. Oh, salamat! Pinagdamutan kita dati ko, patuloy nagbigay. Sorry kung pinagat ko yung gusto niya mo dati. Kinang hinginig. Pero simula pa lang pala yun ang maganda nilang samahan. Dati dahil matapos maiere ang kanilang istorya, ang dalawa muling nagpakilig sa kanilang YouTube channel, ang Hashtag Ken Yen Official. Wala po talaga kaming plano na mag-YouTube channel, pero marami po kaming nababasa na, lalo na po yung mga OFW daw po na natutuwa sila sa amin. Mas naging close po kami after nung first po na feature kami sa KMJS. Kasi mas madalas na po kaming nakita. Nawala yung hiya ko ng konti kasi nakakasama ko na siya. Super happy ko po kasi parang mas nagkaroon po kami ng maraming opportunity para magkita ulit. Pupunta kami Quezon. Nariyang si Yen, sinurprise visit si Kenneth. Surprise namin siya. Oh, dati-rati sabay pa nating pinangarap ang lahat. Umaawit pa sa hangin at amoy araw ang balat. Patagalan kasi ilalim, may parusawan, may parusawan. Hoy! Lumayo ka sa anak ko! Hoy! Ang daya mo, Kenneth! Napapagod ako mag-video sa inyong dalawa. Kay sarap namang mabalikan ang ating kwento. Thank you kasi dumalaw ah. Ano feel mo? Wala. Wala akong masabi. Saray, nagkakaya naman. Wala akong masabi. Ikaw ang kasama buhat noon. Ang tanong ng sambayanan, ano nga ba ang real score sa kanila? Sa totoo lang po, parang... Ano ba? Naku, kulog ako. At marami rin noon ang naintriga. Sino at nasaan na rin daw ang pumagitna sa litrato ni na Kenneth Yen? Hindi kaya siya ang balakid sa namumuo nilang magandang samahan? Taga dito din po sila sa Puerto. Kalma lang mga bes, dahil ang glow up face reveal ng isa pang childhood bestie ni na Kenneth at Yen magpapakilala na. Ako yung kalaro nila Yen doon sa nag-viral na picture. Masayang bonding po namin, kukulitan. Due to insistent public demand, ang lalaking nasa gitna ng childhood photo ni na Yen at Kenneth, hinanap na rin namin. Ang kalaro ni na Kenneth at Yen noon, eto na ngayon. Masayang bonding po namin, kukulitan. Sila. Malalaking katawan, mapuputi. Sure na ako, walang laban. Ako po si Frederick Yuto Sinoves. Ang tawag nila sa akin ay Utoy. Ako yung kalaro nila Yen doon sa nag-viral na picture. Ang natatandaan ko noon, binigyan ko siya ng pagkain. Yung iaabot ko sa kanya, bigla akong binawi. Tapos parang inaasar ko lang siya. Ano pa rin sa inyo yun. Magandang rate ko lang na 70 to 100. Close kami as... Magpinsan po kami sa father side. Yung father ko tsaka si tito magkapatid. Third year marine engineering student na ngayon si Utoy. At sa mga nagtatanong kung single pa ba siya... Hindi na pa ako single. May sing-sing na ako. Sa mga naghahanap sa akin dyan, may magagalit talaga. Pero teka, ano nga ba ang real score na kina Kenneth at Yen? Basta may... Walang label pero may feelings. Bawal po po kasi. Bawal po. Sabi ni tita. Crush ko siya. Pero... Gusto ko muna po, parang mas makilala pa siya and mapalalim pa yung friendship namin. So ngayon, best friends po muna. Ang gusto ko lang sabihin kay Yen is, gagawin ko yung best ko para sa'yo. Best? At ngayong kompleto na silang tatlo, gumawa na sila ng TikTok video. May pandemya man o wala, isang bagay ang nananatiling nakakahawa. Will you marry me? Aking pagtingin. Ang mga pumapag-ibig. Dati, nananata, dati, nagayawain na ng dati. Thank you so much mga kapuso. Kung nagustuhan niyo po ang videong ito, subscribe na sa GMA Public Affairs YouTube channel. Don't forget to hit the bell button for our latest updates.